Dito na tayo sa appointment mo, Mudra. Tapang natin, no? Let's go. Ito, tingnan nyo yung guhit, oh. Come on, mother. You want me to help you? Hi, good afternoon. We'll sign you in now. Okay. We're signing patients in now. Okay. So if you don't mind just pumping. Okay, thank you. Thank you. Sandali huwag ka muna uupo. So, she's planning to just call for the next one. She's the top of the So if you want to. Thank you. Take care. Is my mother. Tapos na siya. Finally, sa wakas, uuwi na kami. No? Last appointment mo na yan, Mudra, no? Oh, so let's just stay home. Ubus ko na yung aking kending kending luya. Yeah. Let's go. Then I'm gonna go. Pag uwi, maliligo ako. Kahit na hapon na. Once we get home, I'm going to take a shower, even though it's already afternoon. And then, let's put our clothes sa washer. Hot, dapat mainit na tubig or maligamgam, warm water ang ating pang wash ng clothes. Let's go, ako'y gutom na. I'm always gutom. Gutom ka na rin? Oo. Another day. So, 2:45 na, alas 2:45. It's already 2:45. Susunduin ko si Pudra. Susunduin ko na lang siya kaysa naman sa sumakay siya ng bus. I'd rather pick him up instead of him taking the bus. So, tara. So, let's go. Hindi ko manguya. Hanggang maaari, gusto kong mag-stay ng bahay. Pero may mga nirefill kaming gamot ni Mudra at ni Pudra kagabi. So, ngayon, tatawagan natin yung pharmacy at tatanungin natin kung nagdi-deliver sila ng medicine. At kung nagdi-deliver sila ng medicine, ilang araw ang aabutin. So, tawagan natin sila at tanungin. Your pharmacy associate, press 0. To repeat these options, press the star key. Please stay on the line while the call is transferred to the pharmacy. Okay, I just have a question. Does the pharmacy delivers medicine? No, not our store. Oh, okay. Well, I just have to go then tomorrow and just pick it up. Okay, thank you. Apologize for that. Thank you. Thank Have a you. good day. Bye-bye. Bye. Hindi nagdi-deliver ang branch nila ng gamot. So, Pressy has to go there tomorrow and pick up the medicines. Ngayon ay Miyerkules. Today is Wednesday. Another day. Susunduin ko ulit si Pudra. I'm going to pick up Dad again. Gusto niyo uling sumama? Tara! Where is my father? Ano ng balita? Kanina ka pa? Hindi, pag-alabas ko na. Magandang umaga. Good morning. It's another day. Ngayon ay Huwebes. Today is Thursday. At andito ako ngayon sa Walmart. Kararating ko lang. Akala ko maaga na ako. Pero ang dami ng tao galing sa loob. Nakapamili na sila. Ayun yung isa tapos na. Ako papasok pa lang. As usual, luya as my candy. Akala ko maaga na ako pero grabe. Ang dami ng tao. May mga tao na namimili. So, let's go inside.
ayun, nakakuha naman ako ng sanitizer saka hand soaps. Looks like there's no more. Oh gosh. Mukhang wala yung hinahanap ko, kaya magtatanong na lang ako para sigurado. Ate, may paracetamol po kayo? Ayun lang. Sige po, salamat. They don't have it. Okay. Sabon panlaba. Sabon panlaba. Kailangan kong kumuha ng sabon pang pinggan kasi paubos na yung aming sabon pang pinggan. Mabuti na lang may stock sila ngayon. Look who's here, my friend Robot. Who's here? Who's here? Where is D? Wrong way. Kailangan ko namang kumuha ng water filter para sa aming pitsel. Ayan, sa wakas nahanap ko rin. Oh, looky. Tingnan nyo oh, yung mga iinit na lang na food, ubos na. Sa wakas, tapos na akong mamili. Teka lang, kailangan ko pong mag-isip. Scan and go o pipila ako sa kahera. Pero, kung tama ang pagkakatanda ko, 25 or less sa scan and go. Kaya, pipila na lang ako sa kahera. Finally, natapos akong mamalengke. Dami oh. Umuulan po. Oh my God, ano ba yan, Luya? I got the last arena. Naku. Naku, si Mudra, she put all the bags there, oh. So, ayan, nakuha ko yung huling arena. Pero tingnan mo yung mga bags, oh. (9:30) na at sa wakas, finally, nakuha ko rin ang mga gamot ni na Mudra at Pudra. Ako yung una sa pila sa pharmacy kasi nagpunta ako doon ng 8:40. So, nagantay ako sa pila. So, ngayon, oras na para umuwi at matulog. Syempre, maligo muna, kumain, matulog. Let's go!